What's up? It's the updated Weeb at sa video na ito ay tatalakay na natin ang pinakaantay nyo na chapter 168 ng One Punch Man. Ang masasabi ko lang sa chapter na ito ay another masterpiece na naman at napaganda nito at hindi nagpapahuli sa mga nauna pang chapter sa kanya. Kung nagugustuhan mo ang mga chapter reviews natin ay siguraduhin mo na nakasubscribe at narin mo na rin ang bell button para palagi kang updated tuwing magkakaroon tayo ng bagong chapter reviews sa mga latest chapter releases. Huwag mo na rin kalimutang ilike ang video. Isa na yung napakalaking suporta na para ipagpatuloy natin ang paggawa ng mga chapter reviews sa One Punch Man at Jujutsu Kaisen. Kung mapapansin nyo ay medyo mahaba ang chapter review natin para sa chapter na ito. Ang dahilan ay dahil nga mas mahaba ang pages ng chapter na ito kumpara sa mga naunang i-release na mga chapters. At sinisigurado ko sa inyo na wala tayong lalaktawan na kahit isang panel para talagang makuha natin ang buong istorya ng chapter 168. Kaya naman, huwag na natin patagalin pa at simulan na natin ang talakayan. Konting recap mula sa previous chapter na chapter 167 ay nagkaroon na nga ng napakatinding laban si Gagaru at si Saitama sa moon ng Jupiter na Io. Dito ay na-display ni Saitama ang kanyang serious Table Flip na talaga namang nagwasak ng Io na para bang ang kalahati nito ay parang naging debris na lamang. Pagkatapos niyang maikalat ang mga debris na ito ay ginamit kay itong tungtungan upang magamit ang only Directional Sirius Punch na talaga namang napakalakas dahil na kung ang hindi isang serious punch pa lamang ay kaya nang maghati ng mga ulap, paal na lamang ang omnidirectional serious punch na ito na napakadaming bilang. Isa din sa naging napakalaking controversy sa latest chapter na chapter 167 ay ang last panel nito na kung saan ay nagsabayan si God Garu at si Saitama. Dito nakita natin na parang may tumalsik na dugo mula sa mukha ni Saitama kaya Nagulat ng lahat ng One Punch Man fans dahil akala nila ito ang pinakaunang beses na tumanggap ng damage ang kalbo. Subalit matapos nating basahin ang chapter 168 ay napagtanto nating ang mga tumalsik na ito ay debris lamang o ang mga napulbos na armor or mga debris mula kay Garo. Dahil kung papansinin natin sa tatalakay natin yung chapter na ito ay talagang wala pang tinatanggap na damage itong si Saitama. Proceeding with the chapter at hand ay makita na nga natin sa pinaka cover page ang kamao nitong si God Garo at ni Saitama na nagsasalubungan habang ang background ay ang galaxy o ang observable universe. Nabanggit din dito na ang story ay nagmula kay Won at ang art naman ay nanggaling kay Yusuke Murata. Habang ang title naman ng ating chapter ay Awakening of Gods, namamaya lamang ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba ito ang naging title ng chapter na ito. Proceeding with the next panel ay nagsimula na nga ang magpatuloy ang pagsasabayan ni Gadgaru at ni Saitama habang ginagamit ni Garu ang kanyang hyperspace gate upang iutilize ang kanyang mga atake subalit naiiwasan pa rin ito ni Saitama. At maging si Saitama ay niutilize din ng hyperspace gate na ginagamit nitong si Garu dahil kahit nga naman siya ay pwede gamitin ang portal upang maiteleport ang bahagi ng kanyang katawan. Bago pa maisarado, nitong si God ang kanyang hyperspace gate ay nag-counter attack itong si Saitama. Kaya naman, imbis na itong si Saitama ang mapasama, ay si Garo pa ang napasama dahil sa paggamit niya ng hyperspace gates. Matapos niyang tamaan ng isang serious punch ay tumalsik siya subalit sa kanyang pagtalsik, ay gumawa na naman siya ng panibagong hyperspace gate na nagte-teleport naman sa likod ni Saitama upang gamitin ang momentum para sa kanyang counter attack. Subalit so sa paggamit niya ng isang sipa ay kinounter attack ba rin siya ni Saitama ng isang serious punch right in the abdomen. Na kung papansinin natin ay talagang sinadya pa nga nitong si Saitama na saluhin ang atake ni Garu para lamang masuntok siya ng napakasolid sa kanyang chan. Dahil sa impact ng atake ni Saitama ay napatalsik na naman ito si Garu. Subalit so gumamit na naman siya ng panibagong hyperspace gate Upang iutilize ang momentum ng kanyang pagtalsik habang nag-aattempt na naman ng isang counter counter-attack kay Kalbo. Subalit nagulat na lamang siya nang nawala na lang bigla sa kanyang harapan itong si Kalbo. Habang hinahanap niya si Saitama ay napansin niyang nasa taas na pala ito. Habang tumatalo ng napakataas ay nakaapak siya sa isang debris na ginamit niya upang bumwelo ng napakalakas mula sa taas sa sobrang lakas ng kanyang pagsipa sa mga debris na ito upang makakreate ng napakabilis na speed ay nawasak niya ang mga terrain na kanyang inaapakan habang naglo launch ng isang napakalakas na karate chop dito sa ulo ni Garu. Sa sobrang lakas ng karate chop na ginawa na ito ni Saitama ay nagkaroon ng shockwave at mga lightning bolt sa paligid nilang dalawa na kung papansinin natin ay para bang kapareho ito ng atake na ginawa ni Garu back in the previous chapter kung saan ay katatapos niya lamang ma-perfect ang kanyang fist at inaakala niyang kaya niya na agad patumbahin si Saitama gamit ang kanyang karate chop. Talaga namang kahit nga napakakunat ng pagmumuka nitong si Garu dahil matapos niyang tumanggap ng napakadaming serious punch ay buhay pa rin siya at nakikita natin na kupit na nga ang kanyang muka nang dahil sa karate chop na ginawa nitong si Saitama. Habang naiisip pa nga nitong si Garu na sinasadya talagang kopyahin nitong si Saitama ang mga galaw niya na ginagawa niya sa previous chapters. Maaring ginagawa ito ni Saitama upang insultuin itong si Garu dahil nga si Garu ay kumokopya ng kanyang mga abilities. Subalit kung papansinin natin ay nagiging mas malakas pa talaga ang mga atake ni Saitama at sa pagkopya ng mga atake ni Garu na ginagawa niyang mas malakas pa compared to the original ay na yu-humiliate niya si Garu at nasisira niya ang will nito na lumaban. Matapos balagbagin ng kalbong ito si God Garu, ay tinanong niya pa ito kung anong problema at nasabi nga nito kanina na kukopyahin nito ang lahat ng kanyang teknik kung kailan siya ay seryoso na upang siya ay matalo na dahilan kung bakit nga pinatay niya pa itong si Genos. Nasabi niya na sa kabila ng mga sinabi na ito ni God Garu, ay wala naman siyang magawa ngayon kundi ang saluhin at maging punching bag lamang para kay Saitama. Habang patuloy ang pangbubugbog nitong si Kalbo kay Gadgaru, ay nagkakaroon ng unti-unting realizations itong si Garo sa kung bakit nalalamangan pa rin siya ni Saitama dahil patuloy nga naman ang kanyang pag-counter attack habang kinokopya ang lakas at ang mga teknik nitong si Kalbo. Dito ay na-confirm na natin na hindi lamang ang teknik ang kayang kopyahin ni Gadgaru kundi pati ang lakas ng mga kinukopyahan niya. Kaya masasabi natin na ang lakas ng mga serious punch na ginagamit ni Garo sa previous chapter ay talagang kasing lakas ng serious punches na binibitawan nitong si Saitama. Kaya naman ang pinagtataka lamang nitong si Garo ay bakit mas nalalamangan pa rin siya nitong si Kalbo kahit na pareho lamang sila ng lakas na binibitawan. At nakakapag-counter attack pa rin nga naman siya subalit hindi nagkakaroon ng epekto dito kay Saitama. Dito ay naisip niyang bakit hindi na siya makapag-keep up sa sabayan nilang ito ni Saitama. Habang siya ay naglo-launch ng isang uppercut dito kay Kalbo, ay may kita nating nag-counter-attack din nga itong si Kalbo ng isang uppercut. Subalit kung papansinin natin ay mas napakalaki ng tinanggap na damage nitong si God Garo kumpara kay Kalbo. Unti-unti na dito nare-realize ni Garo na talagang napag-iiwanan na siya nitong si Saitama sa pagdating sa lakas. The next panel ay makikita natin nagkaroon na nga ng sariling power scaling itong si Murata sa kanyang sariling manga. Habang dinidisplay ang paglalaba ni Garo at ni Saitama ay nagkaroon tayo ng isang graph na pinoportray ang lakas ni Garo at ni Saitama na nagkakaroon ng movement as the fight goes on. Kung papansin natin mabuti, ang dinidisplay sa mga graph na ito ay makikita natin nagdidikit nga oh kaunti lamang aguat nitong si God at ni Saitama pagdating sa output ng lakas. At kung papansinin natin sa mga susunod pang panel sa unti-unti tumataas ang output nitong si Saitama habang napag-iiwan na na nga itong sigaro habang patuloy niya pa binabalagbag itong sigaro. At dahil nga sa habang tumatagal ay palakas ng palakas ang mga suntok na binibitawan ni Saitama ay na-realize nitong sigaro na at some point ang isa sa mga suntok na ito ay maaari ng pumatay sa kanya. Ito ay dahil patuloy pang nag-grow itong si Saitama habang sila ay naglalaban. Nang dahil sa napakalakas na bugso ng damdami ng dahil sa pagkamatay ni Genos at dahil meron na siya ngayong makakatapat na kayang mag-withstand ng kanyang mga atake ay nagkaroon siya ng napakalaking improvement. Since wala nga naman siyang chance na mag-grow back din dahil wala namang kayang mag-stand out laban sa kanya. At ngayon nga, na itong sigaro lamang ang kayang makapag-witness ng kanyang growth, ay unti-unti na rin nale-left behind dahil nga sa sobrang bilis at sobrang napaka-outstanding ng growth na nangyayari kay Saitama, ay hindi na siya makapag-keep up dahil nga kahit pa kopyahin niya ng kopyahin ng mga atake ng binibitawan ni Saitama, ay hindi niya pa rin malalampasan ang mga atake nito. Dahil kahit every time pa niyang kopyahin ng mga atake ni Saitama, ay magiging mas malakas pa rin ang susunod na ataking bibitawan ni Kalbo. Dahil nga sa nangyayaring napaka-unbelievable na growth sa kanyang capabilities. At huwag natin kalimutan na limitless pa rin ang growth na pwedeng mangyari kay Saitama. Dahil nga wala siyang limiter at walang point na kung saan ay eh magsastop ang kanyang growth. Walang point na kung saan ay eh magsastop ang kanyang growth. Wala siyang peak na kaya naman hanggat nakikipaglaban siya ay palakas lamang siya ng palakas. Kaya naisip nitong si Garyon na habang tumatagal ang laban ay mas lalo lamang siyang madudurog. Matapos yon ay bumalik na nga si Saitama sa itsura na para bang hindi na siya seryoso. Habang sinasabi na naatangay na nga daw ang lahat ng kanyang damit nang dahil sa atake ni Dawa ni Saitama back in the previous chapter. At dahil dito ay medyo nilalamig na daw ang kanyang katawan dahil nga wala na siyang clothes. Dito ay sobrang nagalit na naman si Garu dahil nga pinagdululoko na naman siya nitong si Saitama. Subalit kahit na hindi siya seryoso ay napigilan niya ang atake ni Garu gamit lamang isang kamay. Habang hawak-hawak nito ang kamao ni Garu kaya naman hindi ito makaurong ay para bang may nasinghot itong si Kalbo na debris o baka dahil dulot sa lamig dahil nga wala na siyang damit ay unti-unti siyang para bang nababahing. At dito ay dumating na nga sa point na kung saan ay ang nag-iisang nilalang na kayang makawitness ng kanyang growth na si Garu ay napag-iwanan na din kaya naman wala nang natitira ngayon na kahit na sino na kayang mag-witness ng panibagong power up na nakamit ngayon ni Saitama. Hindi nagtagal at hindi nang akinaya ni Saitama ang kilawgaw ng kanyang ilong kaya na ituloy niya na nga ang kanyang pagbahing na nagdudulot ng napakalakas na propulsyon ng hangin sa kanyang harapan na naiwasan naman ni Garyo. Subalit sa paglingon niya sa kanyang likuran, ay eh nakita niyang nawasak na nga ang isang napakalaking bahagi na para bang nahawi ito ng dahil sa napakalakas na impact ng sneeze nitong si Saitama. At hindi lang yun, narating din ito ang surface ng Jupiter ng dahil nga sa napakalakas na propulsion ng air sa kanyang sneeze. Sa sobrang lakas ng kanyang serious sneeze, ay halos mawasak niya ang kalahating bahagi ng Jupiter na dahilan kung bakit maging ang core ng Jupiter ay naka-expose na ngayon. Men, talagang napakalakas talaga nitong si Saitama. Hindi nyo na kailangang mag isip pa dahil kung ang sneeze pa nga lang nitong si Saitama ay kaya nang magwasak ng mga planeta. Paano na lamang kung naka-full power punch pa siya ngayon? Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit maging ang God Garu ay natatakot na kanina na maaaring ang isa sa mga suntok nitong si Kalbo ay kaya talagang pumatay sa kanya dahil kung itong ang serious sneeze ay nasa lunya ng harapan ay hindi natin alam kung ano na lamang ang mangyayari sa kanya kung maging ang napakalaking Jupiter nga na ito ay ganto na lamang ang nangyayari na para bang sinalpaka ng napakalaking asteroid kaya nawasak ang surface nito and don't forget ha ang size ng Jupiter ay 11 times na mas malaki sa size ng Earth kaya, isipin nyo na lamang kung earth ang tinamaan ng serious sneeze na ito ni Saitama. Maaring wasak na ngayon ang buong earth. Dahil nga kung ang isang planeta na 11 times larger sa diameter ng earth, ay nawasak ang kalahating parte ng dahil lamang sa bahing. And one more thing to consider, hindi pa dito nagtatapos ang growth nitong si Saitama dahil nga nawasak niya na ang kanyang limiter. Wala nang naglilimit sa kanyang growth ngayon kaya habang nakikipaglaban siya ay palakas pa siya ng palakas. Who knows, maybe sa susunod na sneeze niya, ay kaya niya nang magwasak ng isang galaxy. Overestimation man, pero hindi yun isang impossibilities dahil nga walang limiter itong si Kalbo. At kahit na anong heights ay kaya niya nang maabot ngayon, as long as buhay pa rin siya. Ngayon, ang nakikita niyong bahaging ito ng Jupiter na nangangalat ng dahil sa serious sneeze nitong si Kalbo ay ay mga gaseous elements lamang dahil nga ang Jupiter ay isang gas giant at wala itong tunay na surface. Ang nakikita lamang natin na gumagalaw dito ay mga liquid at mga gaseous elements na nagsuswirl at nakakabuo ng iba't ibang pattern sa planetang ito. Ngayon, maaari kayong magtaka? Dahil nga nasabi natin isang gas giant at walang surface itong Jupiter. Subalit may nakikita tayong core na nag-expose nga ng dahil sa serious sneeze nitong si Saitama. And since hindi pa naman natin nararating ang Jupiter, meron pa rin tayong mga theories na nagsasabing meron niyang isang dense core itong Jupiter na nabuo pa million or billion years ago na nabuo back in the early years of solar system. Dito nga ay na-witness na natin ang serious sneeze nitong si Kalbo na kita na natin na kayang magwasak ng isang napakalaking planeta ng kanyang bahing lamang. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit ganto na lamang ang takot nitong si God Garu habang sila ay tumatalsik ng dahil sa recoil ng napakalakas na serious sneeze nitong si Saitama. Dito ay nagtataka din siya kung bakit may gantong isang halimaw na naninirahan sa Earth. Nasabi din niya na ang isang nilalang nakatulad nitong si Kalbo ay hindi dapat nabubuhay sa Earth dahil nga napakalakas nito pero pareho din para sa kanya or same goes for him naman dahil maging siya ay napakalakas din na maging ang presensya niya ay kayang pumatay ng napakadaming being sa loob ng earth. Habang sila ay nagtatravel sa outer space ng dahil nga sa recoil lang serious sneeze nitong si Saitama, ay nakita ni Garo ang sun. At dahil nga sa nakita niya na ang sun ay naisip niyang maaring nandun ang earth at gamit nga ang kanyang enhanced na eyesight na maaaring dulot ng binigay na divine power ng God sa kanya, ay nakita niya na nga ang earth at nasabi ngayon dito ni Garo na as long daw as nakikita niya ang isang lugar, ay kaya niyang mag-create ng isang hyperspace gate na kayang mag-teleport ng kanyang katawan mula dito papunta sa lugar na yon. Subalit dahil nga ngayon ay hawak-hawak siya nitong si ay hindi pa rin siya makakawala. Kaya naisip niya nasuntokin ng isang napakalakas na nuclear fission itong si Kalbo para mailet go na nito ang kanyang katawan at para makatakas na siya mula dito. Ang nuclear fission na ito na ataking ginawa ni Garo ay nag ng isang napakalakas na liwanag na parabang bang ito ng isang planetary na flashbang. Habang nangyayari ang explosion na ito ay tumatakbo itong si God Garo palayo kay Saitama habang sinasabing adios o bye-bye. Pumasok na nga itong sigaro ng isang hyperspace gate at nagteleport papunta sa isang lugar na makikita natin sa next panel na nasa Earth na siya or more likely nasa atmosphere or outer space nga na malapit na sa Earth. Tuwang-tuwa itong si Gadgaru dahil nga nasabi niyang nakabalik na siya ng Earth at nanalo na siya sa laban nila ni Saitama. Subalit ang katotohanan ay hindi talaga siya nanalo dahil nga kung babalikan natin ang previous chapters, ang plano nitong si Gadgaru ay ang palunin si Saitama ng mano-manong laban. Subalit nang dahil nga na-witness niya na kung gaano kalakas itong si Saitama at na-realize niya na na hindi niya kayang sabayan talaga ang kalbong ito, ay tumakbo na lamang siya habang iniiwan si Saitama sa outer space at iniisip na nanalo na siya sa laban. Subalit ang katotohanan ay tinakasan niya lamang si Saitama upang makabalik na sa Earth. Habang itong si Garu ay nage-enjoy at nagre dahil nga sa kanyang victory, ay nagulat na lamang siya nang ang kalbo ay sumulpot na naman sa kanyang likuran. Habang sinasabi na napakaganda daw ng kanyang ginawang teknik na nagteleport teleport sa kanya mula sa napakalayong lugar galing sa Jupiter papunta pabalik sa Earth. Gulat na gulat na naman itong si Gadgaro na para bang siya ng isang multo habang tinatanong kung bakit naabalik pa rin siya sa Earth. Gayong sinuntok nga niya ito gamit ang nuclear fission sa kabilang direksyon kung saan siya ay nagteleport. Habang bumabuelo itong si Saitama para sa isang serious punch ay nagkaroon siya ng explanation kung ano talaga ang nangyari. Na, sabi niya na dahil nga daw sa lamig ay unti-unti na nga daw sumasakit ng kanyang tiyan. Subalit pinipigilan niya lamang all this time habang sila ay naglalaban. Subalit nang dahil sa ataking ginawa ni Garou, na nag-create ng isang napakalakas na flash of light ay hindi niya na napigilan at nakutot na nga siya. Dahil kung papansinin nga natin dito sa panel na ito ay makikita natin nang gagaling ang air propulsion mula sa kanyang puwet. At dahil nga sa napakalakas na hangin na nang gagaling sa kanyang katawan o sa kanyang puwet nga nang dahil sa kanyang pag-utot ay nagkaroon ng air propulsion na para bang siya ay naging isang jet na may turbo gamit ng kanyang utot kaya naman nahabol niya itong si God Garu sa pagpasok sa kanyang hyperspace gate kaya siya ngayon ay nasa Earth na rin. Bagamat medyo nakakatawa nga, subalit hindi natin maikakaila na napakalakas talaga nitong si Saitama dahil pansin niyo na lamang, ang utot at ang pagbahing niya ay kayang wasakin ng ilang planeta at mayroong napakatataas na feats na hindi magagawa ng ibang characters kung hindi sila magseseryoso o gagamit ng isang mode or form para ma-achieve ang ganitong mga klase ng bagay. Hindi makapaniwala si Gadgaru nang dahil sa utot ay nahaabol siya nitong si Kalbo. Dahil dito ay tinamaan na naman siya ng isang serious punch nitong si Saitama habang sila ay nagde-descend papunta sa surface ng Earth. Na para bang ang dalawang ito ay naging parang isang meteor na bumagsak dito sa lupa. Dahil nga sa sobrang lakas ng atake ito na ginawa ni Saitama, na nagmula pa sa atmosphere papunta dito sa lupa ay nawasak na ang outer shell ng muka nitong si God Garo. Kaya naman nawala na ang ginagamit niyang mode sa itama. Sila pala ay bumagsak sa right in the same place kung saan sila ay nanggaling bago magsimula ang laban. Kung saan ay nandun ang napakadaming hero na mga namatay na ng dahil sa kanyang cosmic radiation. Dito ay naka-expose na nga ang bibigat ilong nitong sigaro habang sinasabing anong problema at bakit hindi pa siya patayin o tapusin itong si Saitama. Dito ay nasabi ni Saitama na hindi daw talaga siya deserving as a hero dahil nga napabayaan niya ang mga taong ito na mamatay ng dahil sa kanyang pagpapabaya. At nasabi din niya na hindi niya pinapatay ngayon si Garo ng dahil sa request ng isang bata. Which is undoubtedly ay si Tareo dahil nakita naman natin sa previous chapters na si Tario lang naman ang nag-iisang bata na nakausap nitong si Saitama at ni Garo sa gitna ng kanilang laban. At nakita din natin na nakako itong si Saitama na ibabalik niya sa dati itong si Garo na hindi siya pinapatay. Dahil dito ay naalala ni Garo ang kanilang pinag-usapan back in the previous chapters at nakita din niya ang katawan ni Tario na nakalupasay na sa lupa habang nagkakalat nga ang napakadaming dugo sa lapag nito. Dahil dito ay nagulat itong sigaro at nagsisigaw pa nga siya na maaring dahil sa nagsisisi siya dahil nga nang dahil sa kanyang kagagawan ay napatay niya ang batang ito. Matapos yon ay bumangon itong sigaro at nagtatakbo palayo o sa opposite na direksyon kung nasaan si Tario na naging dahilan kung bakit nasabi ni Saitama na tumatakbo siya papalayo kay Tario. The next panel ay may kita na nga na itong sigaro kahit nasuot pa rin niya ang outer shell na binigay sa kanya ng God. Nasabi niya na siya ang dahilan kung bakit namatay ang batang ito nang dahil sa kanyang napakalakas na cosmic rays ay nagkaroon ng isang napakalaking epekto ito sa katawan ng bata. Habang tumatakbo si Garo ay bigla na lamang siyang natalapid at napalupasay sa lupa. Na maaaring nagsisimbolize lamang na siya ay nagfail na o ang kanyang will na lumaban ay nabalik na. Habang siya ay nakadapa, unti-unti siyang nagkakaroon ng realization sa anyang mga pinagagawa kung bakit ganto na ang naging epekto o ang naging outcome ng kalilang paglalaban. Dito ay napansin nga ni Saitama na ang weird daw dahil nga mula nang nanggaling sila sa Jupiter at nang makabagsak na sila sa Earth ay napakalaki ng pagbabago sa pag-uugali nitong sigaro kaya napatanong siya kung sigurado daw ba si Garo na wala bang nagkokontrol o nangingialam ng kanyang pag-iisip. Kaya naman dito nasabi ni Garo na kung nagalaw nga daw ang kanyang will o ang kanyang pag-iisip ay dahil yon sa masyadong mahina ang kanyang spirit. Kaya naman gano'n na lamang kadaling i-manipulate ang kanyang pag-iisip. Dito nga ay nasabi ni Garo na nakakatawa daw siya dahil nga napigilan ng isang hero ang kanyang absolute evil. Habang ang hero na ito ay nasabi pang hindi siya cut out o hindi deserving na maging isang hero. Kung sana lamang daw ang nakatalo sa kanya o kung sana lamang si Saitama ay pinagmamalaki na siya ay isang hero habang siya ay pinapatay, habang ipinaglalaban ng justice ay magiging mas masaya siya dahil nga naman mamamatay siya as a true villain o as a true absolute evil. Ngayon ay na ni Garo na ang nag-iisang tao na si Tario na gusto niyang iligtas mula sa konseptong ito ng heroes and villains ay patay na lang dahil sa anyang mga kagagawan. Dito ay nasabi ni Saitama na gusto nga raw ba talagang iligtas nitong si Garo, itong si Tario o gusto lamang niyang naandyan lagi si Tario upang suportahan siya sa kanyang mga gustong gawin. Dito ay nagalit si Garo habang lumilingon kay Saitama Subalit habang nakatingin siya kay Saitama na may hawak ng Carnijenos na kanyang pinatay, ay na niya na maaring si Saitama ay ganun din ang nararamdaman. Dito ay nasabi ni Saitama na ang isang nilalang na may gantong napakalakas na abilities tulad ni Garuda dahil nga kaya niyang kopyahin ang mga mekanismo sa universe at ang napakalakas na output ng kanyang atake ay hindi daw mananatili sa isang normal na pag-iisip itong sigaro. Dahil at some point ay hindi malabong masakop na naman ng kanyang greediness, ang kanyang pag-iisip, nang dahil nga sa kayang-kaya niya namang i-overwhelm ang lahat ng nilalang sa loob ng planetang ito. Kaya dito ay tinanong na nitong si Saitama Sigaru kung ano na ba ang kanyang plano na gawin sa kanyang buhay from this point onwards. Nirespeto naman ni Garo ang tanong na ito ni Saitama at habang siya ay nakaupo ay iniisip niya kung ano na ba ang magandang gawin sa kanyang buhay ngayong nap napakadaming pagkakamali na ang nagawa niya sa kanyang buhay. Then hindi nagtagal at nag-come up na nga itong sigaro sa isang idea habang sinasabi kay Saitama na gusto niyang humingi ng isang pabor mula kay Kalbo. Nasabi nitong sigaro na gusto daw niyang kopyahin itong si Saitama ang kanyang martial arts technique. Gusto raw nitong sigaro na Isurpas pa nitong si Saitama ang kanyang mga teknik dahil alam niyang kayang-kayang kopyahin ito ni Saitama. Tulad na lamang ng ginawa nito kanina nang ginaya niya ang kanyang mga movement at ang kanyang karate chop. Nasabi niya kay Saitama na gusto niyang kopyahin nitong si Saitama ang kanyang final form o ang pinakamalakas na teknik na nabuo niya sa kanyang martial arts teknik na kinumbine na maging siya daw ay hindi niya pa kayang gawin kahit na nabigyan na siya ng napakadaming amount ng divine power mula kay God. Which is, napaka-reasonable naman dahil nga kung kayang-kayang gawin ito ni Garo, eh bakit hindi niya ito ginawa kanina pa sa kanilang laban? Kaya naman nasabi niya kay Saitama na dapat si Saitama magpasalamat dahil nga bibigyan niya ito ng isang extraordinary na teknik. Subalit nasabi ni Saitama na ganyan ba talaga dapat? Kumingi ng isang pabor sa isang tao? At nasabi din niya na wala naman daw talaga siya actualing pake eh, dahil hindi naman yun kailangan. Dahil as you can see, napakalakas nga ni Saitama kahit wala pa siyang mga teknik na tulad ng teknik na ginagamit ni Garo. Nasabi din ni Saitama na ano nga daw ba ang ma accomplish o anong makakamit nila sa pagkopya ng teknik na ito ni Garo. Kaya naman sinabi ni Garo na bakit hindi na nila subukan at nang makita nila kung ano talaga ang kanilang magagawa. Bagamat nag-hesitate itong si Saitama, nang makita niya ang pagmumuka nitong si Garo na talagang napakaseryoso at very determined talaga ay pumayag siya na kopyahin ang mga teknik na ito na ipinapakopya sa kanya ni Garo. Dito ay pumasok na nga ng stance itong si Garo na kung saan ay hindi display niya na nga ang kanyang final form o ang pinakamalakas na teknik sa kanyang kamao. Habang si Saitama naman ay nakatitig sa kanya ng mabuti upang makopya nga ang teknik na ito na ipinapakita sa kanya ni Garo. Dito ay nasabi ni Garu na kung may isang nilalang daw na kayang makuha ang abilidad na ito mula kay God, kahit na hindi hinihingi ang kapangyarihan na ito directly, na ang tinutukoy niya ay ang divine power na nagmumula sa break ng spirits ng mga kinukuha nito as ay avatar tulad na lamang nang nangyari sa kanya. Ito daw ay si Saitama dahil siya lamang ang may kakayahan at tumapat sa God na ito tulad na lamang ng pagtapat niya sa kanyang sarili. And eventually, pag-e-end up pa nga na being victorious. Na kung bagay, ina-acknowledge na talaga nitong sigaro na si Saitama talaga ay isang napakalakas na being na nag-ascend pa more than himself. Habang ang dalawang ito ay nagkukopyahan ng abilidad, ay bigla na lamang nagsalita ang God ng One Punch Man. Habang sinasabing, Silence! I am taking them back! na nangangahulugang kukunin na din niya ang abilidad na ito kay Garu upang hindi na ito makopya ni Saitama. Dahil kung makukopya nga naman ito ni Saitama ay talagang magiging mas napaka-OP pa nitong si Saitama. Dito ay mapapansin nating unti-unti ng nagiging asin ang paa ni Garou. At hindi lamang yun, ang pagiging asin ng kanyang katawan ay unti-unting umaakyat papunta sa kanyang buong katawan. Nalaman nating asin yun habang nakatingin itong si Saitama kay Garo ay eh bigla siyang napuwing at nalasahan niya ang mga debris na ito na lasang asin which distracted him kaya sumigaw bigla sa kanya itong si Garo, habang sinasabing mag-concentrate siya dahil nakita nga naman nating maaring ito na ang final move na maaring ape display nitong si Garo kay Saitama. Dahil kinukuha na nga nitong si God ang kanyang kapangyarihan mula kay Garo dahil nakuha nitong si Saitama kung ano talaga ang sitwasyon na nangyayari ngayon sa kanilang dalawa ay bigla siyang naging seryoso. Inimagine ng dalawang ito ang kanilang sariling universe sa loob ng kanilang katawan ay kinontrol ni Garo ang kanyang subatomic particles na nadulot o nabuo ng kanyang cosmic radiation. Ang subatomic particles na ito na usually ay nagmove sa kanilang usual pattern ay pinagalaw ni Garo sa kanilang opposite direction na para bang isang clock na nagmu-move ng clockwise ay pinagalaw ng clockwise na alam naman nating napakasensitibong pag-usapan dahil alam naman nating napaka-controversial nga ng quantum science. Think of it na lang na ang paggalaw ni Garo ng kanyang subatomic particles in the opposite direction ay para bang pinagalaw niya ang oras ng clockwise na maaring isang for trial lang kung paano nila pauurungin ng oras o paano sila magta-turn back time. Hindi na natin kailangang magtaka kung paano na-achieve nitong si Garo ang ganitong feats dahil nga alam niya na kung paano kopyahin ang mga mechanisms sa loob ng universe. Subalit hindi pa nga daw niya kayang i-execute ang ganitong mga movement kaya naman ipinakita na lamang ito kay Saitama upang magaya ito ni Saitama at masurpass pa nga habang kinokopya ito ni Saitama ay bigla na lamang siyang pumasok sa isang dimension or realm na kung saan ay may kita nating para bang niya na talaga ang time and space dahil maging ang kanyang sariling after images ay naiiwan. Habang si Saitama ay unti-unti nang hinihigop ng realm or dimension na ito, ay sumigaw itong sigaro na talunin daw niya ito. Subalit hindi niya pa na-specify kung ano talaga ang dapat talunin itong si Saitama. Dito ay makikita natin ang isang napakabago o genuine na emotion sa mukha nitong sigaro na parabang lumambot na talaga ang kanyang puso habang sinasabi na sa lahat dako ng nilalang na nasa mundo, si Saitama lamang ang may kakayahan na gawin ito. At bago pa completely makuha si Saitama ng dimension na ito o ng realm na kung saan ay magta-travel siya back in time, ay sumigaw itong sigaro na ang dapat daw niyang talunin ay ang ominous future. Matapos yon ay completely ang naging asin ng buong katawan nitong sigaro na actually ay hindi talaga natin alam kung anong specific na dahilan. Maaring nangyari ito dahil sa gumamit siya ng isang teknik na supposedly ay hindi niya pa dapat gamitin dahil nga nasabi niya kanina na hindi niya pa kayang i ang teknik na ito at hindi niya pa kayang i-execute ito ng maayos. Kaya gusto niya ngang kopyahin ito ni Saitama habang tini-display niya kung paano talaga ang mechanisms. O maaring naging asin ng kanyang buong katawan ng dahil sa pagkuha ng God ng kanyang divine power. Tulad na lamang ng kung ano ang nangyari kay Homeless Emperor back in the previous chapters kung saan siya ay parabang natunaw maging ang kanyang flesh at natira lamang kanyang buto nang dahil din sa pag back ng power niya ng God. Pero nonetheless, what a fitting ending para sa garo na ito ng past universe. Dahil nga kung may kita natin, lilipat na ng panibagong timeline itong si Saitama. Masasabi natin kahit na hindi na matay itong sigaro sa kamay ni Saitama ay na-achieve niya pa rin ng isang napakagandang ending para sa isang karakter. Although hindi pa talaga siya ending dahil hindi pa naman patay sigaro since lilipat niya ng timeline itong si Saitama. Dito ay makikita natin pumasok na nga ng isang realm or dimension itong si Saitama na kung saan ay nakikita niya na ang mga past scenes o ang mga nangyari in the previous chapters sa kanilang paglalaban ni Garou. Makikita din natin dito na hawak-hawak pa rin ni Saitama ang core ni Genos habang siya ay nagta-travel back in time. Habang siya ay tumitingin o nanunood sa kanilang paglalaban, ay nakita niya at nabilib siya sa mga teknik na ginawa ni Garou. Inacknowledge niya ito na talagang napakaganda at napakagaling daw ng mga teknik na ito na idinisplay ni Garou. Dahil hindi nagtagal ay lumabas na ang scene na kung saan si Garo ay nagsabi na siya ang ominous future, ang disaster level god. Agad niyang sinuntok ang scene na ito sa timeline na dahilan kung bakit sa scene na ito na nakita natin sa previous chapters na kung saan ay tinatakbuhan na nga siya ng napakadaming heroes at ng ibang kasali pa sa Hero Association. Habang siya ay pumapasok sa past timeline na ito ay bigla niyang sinuntok ang pagmumuka nitong si Gadgaru at nasabi dito na ang suntok na yon ay nanggaling pa sa Jupiter na kung saan ito ay mas lumakas pa nga at nahun pa nang dahil sa paglalaban nila ni Garu nag-travel back in time at tumama sa mukha nitong si God Garu bago pa lamang ito mabitawan ni Saitama Nasabi dito na ito ay isang reversal of causality na absolutely unavoidable Now, don't misinterpret reversal of causality sa reversal of casualty dahil magkakaroon ng napakalaking misunderstanding or misinterpretation kung babasahin nyo ito bilang reversal of casualty. Kung hindi naman kayo pamilyar, sa causality na term, ito ay nagre-refer sa cause and effect. Ngayon, nang dahil sa nag-travel back in time nga itong si Saitama at sinuntok niya ang mismong timeline mula sa dimension na kung saan siya ay nagta back in time, ay hindi na iwasan nitong sigaro ang kanyang suntok dahil nagmula pa nga siya sa realm na kung saan ay nagta siya sa oras. Ito ay nagde ng cause and effect mechanism dahil nasabi nga natin na bago pa man lamang niya maiba ang suntok na ito ay tumama na ito agad sa pagbumuka ng God Garo. Kaya ito ay completely unavoidable at siguradong hindi maiiwasan ng kahit na sino. Except kung may causality, abilities din ang kanyang mga makakalaban na maaaring kaya din gawin ni God dahil nga nanggaling naman kay God talaga ang abilidad na ito. Makikita natin naka-achieve na naman ang panibagong feat itong si Saitama. Matapos niyang sirain ang Jupiter gamit ang kanyang serious sneeze. At ngayon ay kaya niya nang mag-travel back in time while having causality feats ay maaaring naapakalakas na nga lalo ngayon nitong si Saitama dahil nagpower up pa nga siya mula sa Jupiter. And for your information, ang Causality Feats ay hindi mapipigilan ng kahit na sinong hindi din kayang kumontrol ng Causality. Kaya naman hanggat wala siyang nakakalaban, na kaya din ikontrol ang Cause and Effect, ay hindi nito iwasan ang kanyang magiging atake. It all comes down na lamang kung kaya niya bang ipull off ulit ang ganitong move. Next panel ay may kita natin na nga itong si garu matapos siyang tamaan sa muka ng isang serious punch mula kay Saitama. At nasabi din dito na hindi ito nag ng isang suntok para siya ay patumbahin kundi gamit ang isang zero na amount ng suntok lamang. Dahil nga dahil sa reversal of causality dahil hindi siya nagbitaw ng isang suntok ngunit tumama pa rin ang kanyang atake dito kay God garu, kaya siya ay nagtanggap ng isang napakasignificant na damage to the point na talagang nawasak ang outer shell ng kanyang facial armor ng dahil sa binigay sa kanyang divine power ng God. Maaring naisip nyo na bakit sa isang suntok lamang ay napatumba nitong si Saitama ang God Garu Considering na in the previous chapters ay napakatagal nilang nagbabakbakan, subalit tinatanggap nitong si God Garu ang mga suntok ni Saitama na para bang ito'y mga normal na suntok lamang. Kung babalikan natin ang mga pangyayari sa previous panels, ay nasabi ngang nagkaroon ng isang unusual na napakalaking growth sa abilities ni si Saitama. Kaya naman siya ngayon ay talagang nag-power up ng sobra, kaya ang suntok na ginamit niya dito ngayon ay nanggaling pa sa future, na kung saan siya ay nasa peak na ngayon. Though actually wala siyang peak, ang sinasabi nating peak ngayon ay ang peak o ang pinakamataas na abilities na kanyang narating as of now. Habang ang God Garu naman na ito ay hindi pa malamang nag dahil sa parteng ito ng kanilang paglalaban ay hindi pa malamang sila nagsisimulang magbakbakan ng totoo. Matapos niyang suntukin itong si God Garo ay nakita ng ibang heroes kung paano suntukin ng isang nilalang itong si God Garu. Subalit dahil nga wala na siyang damit o wala na siyang saplot eh hindi siya makikilala na naman ng mga hero na ito na maaaring maging isang plot armor na naman kung bakit hindi siya makikilala ng mga hero dahil nga wala siyang damit at hindi siya recognize bilang si Cape Baldy. Ngunit syempre ang kanyang nag-iisang student ay makikilala siya na si Genos kaya nalaman nito agad na si Saitama ang sumuntok sa God Garo. Habang si Garo naman ay unti-unting tumatalsik papalayo ng dahil sa impact at lakas ng suntok na binitawan ni Saitama. Nang dahil nga sa nawasak na ang outer shell ng facial part nitong si God garu ay napansin na nitong na si Bang na sigaro nga ang napakalakas na being na ito na kanilang kinakatakutan kanina lamang. Dahil din dito ay nakilala na ng Heroes Association na ang nilalang nga na ito ay ang hero hunter na si garu. Habang si Garo naman ay hindi makapaniwala dahil hindi nga naman niya alam kung ano ang nangyari, kung bakit bigla na lamang may ibiglang tumamang kamao sa kanyang muka. Nandahil dahil lang na nga sa reversal of causality na ginawa nitong si Saitama dahil sa pagsuntok na ito ay unti-unting lumabas ang divine power mula sa katawan ni Garo. Unti-unti itong nag mula sa katawan ni Garo na nangangahulugang iniiwan na siya ng divine power na maaaring dahil sa ginawang suntok ni Saitama. Mapapansin din natin na kung titingnan natin sa previous chapters na sa parte na kung saan ay sinuntok ni Saitama itong si Garo dito dapat ay magpapasalamat pa lamang si Garo sa God nang dahil sa binigay nitong abilidad sa kanya. Maaring ang pagpapasalamat na ito ni Garo kay God ay ang nagsilbing acceptance niya. Bilang isang avatar ni God, kapalit ng isang napakalakas na divine power na binigay sa kanya. At dahil nga na-interfere ito ni Saitama nang dahil sa pagsuntok sa kanyang muka, ay maaring na-interfere din niya ang pagkuha o ang pagmamanipulate ng God sa pag-iisip nitong sigaro. Next pa nila may kita na nga natin ang lugar na kung saan siya ay naglalakad hapang tinatakbuhan siya dapat ng mga Heroes Association na personnel. Subalit sa pangyayaring ito nang dahil sa ginawang panggugulo ni Saitama ay naglalakad din siya in the usual path subalit habang siya ay tinatakasan na ng divine power mula kay God. Si Saitama naman ay unti-unting napupul papunta sa isang lugar habang may kita natin ang current Saitama sa timeline na ito na lumalabas sa ilalim ng isang rubble na maaaring dulot ng impact ng pagkatama sa kanya ng gamma ray burst nitong sigaro. Then may kita natin na maging ang current Saitama sa timeline na ito ay napupul din papunta sa isang lugar. Next panel na may kita natin nagbe-merge na nga ang Saitama ng past at ang Saitama ng future na kung sino ay super powered up na nga at may abilities pa ng reversal of causality at kaya mag-travel back in time into one single Saitama. Ngayong iisa na nga ulit ang Saitama ng current timeline na ito ay meron na naman siyang damit. Subalit, ang pinakamalaking panghihinayang natin ay bakit hindi na matandaan ni Saitama kung ano ang nangyari sa future Saitama na version. Dito, ang nasabi niyang natatandaan niyang huling nangyari ay tinamaan siya ng gamma ray burst nitong sigaro. So, does that mean na nakalimutan niya ang lahat ng nangyari sa kanyang future? Who knows? Pag-uusapan pa natin yan namaya. Habang si Saitama ay tumitingin sa kanyang ibaba, ay bigla na lamang siyang nagulat dahil nakita niyang hawak-hawak nga niya ang core nitong si Genos na nangangahulugan lamang na wala talaga siyang natatandaan. Habang tumitingin siya sa ibaba, ay mas lalo pa rin siyang nagulat dahil nakita niyang butas ang kanyang suot na costume at nakalabas na ang kanyang imbutido. Then last page para sa chapter 168 ay makikita nating sinalubong na nga nitong si Genos, si Saitama. At first, naisip ko na maaring sumalubong itong si Genos kay Saitama dahil hawak-hawak niya ang kanyang core at mag-merge ito into one. Tulad na lamang kung paano nag-merge into a single person ang future Saitama at ang Saitama ng current timeline. Subalit, Matapos kong pansinin ang mga natitirapang panels ay nakita nating hawak-hawak pa rin nitong si Saitama ang core ni Genos. At imposible namang ang current timeline, Genos ay walang core. Kaya nangangahulugang meron na kayong dalawang core si Genos. Does it mean na magagamit niya ang isa pang core? O maaring ipagmerge niya ang dalawang itor gamit ng kakayahan ni Dr. Coseno para mai-upgrade ang kanyang abilities? Nangangahulugan ba ito? Na magkakaroon ng napakalaking power up itong si Genos since napakalaking factor ng core niya para sa kanyang mga abilidad considering na meron ding ibang parts na mino si Dr. Coseno sa kanyang armored body does it mean na ngayong dalawa na ang kanyang core ay magiging double na rin ng kanyang capabilities at ang kanyang power who knows malaman natin 'yan sa susunod na magiging chapter regarding sa naman Ngayong nanggaling na nga siya sa future at nag-power up ng napakalakas, ngayong kaya niya nang gumamit ng reversal of causality feats at kaya din niya mag-travel back in time, talagang napakalakas na nga nitong si Saitama. At masasabi nating dahil nga sa paglalaban nila ni Garo, ay mas lalo pa siyang nag-grow na maaaring pinagsisisihan na ngayon ng God ng One Punch Man kung bakit pinalaban niya pa si Garo. Dahil, dahil nga sa ginawa niyang ito, ay mas lalo lamang lumakas itong si Kalbo. At kung papansin din natin ay maaaring ang walang ibang nakakaalam na nag-travel back in time itong si Saitama. Kundi si Saitama himself at ngayon ngang nakalimutan niya ng mga pangyayari, eh wala na talaga nakakaalam. Subalit, ang god ng One Punch Man na nagbigay sa kay Garo ng abilidad na ito na kinopya lamang ni Saitama ay maaring ang nag-iisang nilalang na nakakaalam na kaya ng mag-travel back in time nitong si Saitama. At nakakapanghinayang lamang dahil nga hindi na matandaan itong si Saitama ang mga pangyayari sa kanyang future self. Pero who knows, baka natatandaan niya pa rin yun subalit subalit temporarily lamang niya nakalimutan ng dahil sa napakabilis na pangyayari ng mga bagay-bagay. Paano na lamang kung natandaan pala nitong si Saitama ang kanyang naging power up, ang kanyang ability na i-reverse ang causality at ang kanyang time travel feats talagang napakalakas na nitong si Saitama at siguradong wala nang kayang tumapat sa kanyang ibang nilalang kundi ang nag-iisang god na lamang. Paano na lamang din kung ang lakas ng previous Saitama at ng future Saitama ay nag-merge pa Does it mean na mas lalong madodoble at matitriple pa nga ang lakas dahil nga ang future Saitama ay nag-power up at ang previous Saitama ay magdadagdag pa ng strength sa kanya? At dahil yari nga ang mga turn of events na ito bago magpakita si Blast sa eksena, does it mean na hindi na matutuloy ang pag-interfere ni Blast sa laban nitong si Saitama at ni Garo? Dahil nagpakita lang naman si Blast sa eksena upang iligtas ang mga hero na nadadamay sa laban nilang dalawa. Let me know what you think in the comment section. Because as you know, binabasa ko ang lahat ng comment ninyo at sasagutin natin ang lahat ng yan kung sakaling may mga katanungan kayo. Kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag nyo kalimutang i-like, mag-subscribe na kayo at i-ring nyo na rin ang bell button para palagi kayong updated tuwing magkakaroon tayo ng mga bagong chapter reviews sa mga latest chapter releases. Muli, ito si Updated Weeb. I'll see you in the next one.